Hello Marys! What's up nerds? It's me again, Ronan, and welcome back to my channel! So, kamusta naman yung buhay-buhay natin guys? I hope na walang masyadong anxiety attack. I hope na peaceful yung mind natin. I hope na okay tayo sa family, sa work, sa mga friends, and everything. Well, a quick update naman. So, ano bang nangyayari sa akin lately? I just celebrated my birthday a week ago. Yun, so, nag-celebrate ako ng birthday ko, guys. I'm not a person na mahilig sa extravagant keme-keme. So, no, I'm not that person. So, how I celebrated my birthday, it's very, just like a normal day, no? So, pinalaki kami ng mom namin na the best thing you do for yourself to celebrate your birthday is to go to the church. To parang magpasalamat ka, magpray ka, use the day to parang celebrate your life with God, parang ganon. So, yun lang. Since I don't normally attend mass, so what I did, pumunta lang ako dun sa chapel, and then I prayed, and then I have this conversation with God, and ganon lang. So, that's how yun yung nilook forward ko when it comes to my birthday. So, parang nag-update lang ako kay God kung ano yung nangyari sa akin. How's my life so far? And of course, just to say thanks. Just to say thank you, just be grateful. I'm still here. I'm alive and I'm still kicking. Yun, there's a lot of things to be grateful for, di ba? So guys, kamusta naman kayo? I know we're having an epidemic, no? So sino sa inyo nagkaroon ng trigger because of the coronavirus? Raise your hands. I know marami tayo, and I've received a lot of parang messages sa fan page na nagiging trigger sa atin, including me. So I've been fidgety. Kung nagpa-follow kayo dun sa fan page ko, I've been fidgety, I've been parang anxious lately. So, napapraning ako. Everywhere I look, napapraning ako because of the coronavirus, ganyan. So, I think the best thing we could do is to educate ourselves kung anong kailangan nating gawin, di ba, in the midst of this epidemic. I hope everyone is okay naman. Just be sure na lang na na safe kayo. Wear some mask or just stay healthy. Boost up your immune system. Ganyan. Itodo na natin yung vitamin C and all. And wag tayong masyadong magpapaniwala sa mga nababasa natin sa social media. Especially, ang daming kumakalat ng mga fake news, di ba? Mas lalo tayong napapraning. So, normal yung ginagawa ko ngayon, I just dumidiretso ako sa source. Let's say yung mga every time na may nagsi-share na kailangan ganitong gawin, I don't read those stuff. Normally dumidiretso ako dun sa mga source, sa Department of Health, or kung ano man yung mga journalistic keme-keme natin dito sa CNN Philippines or sa GMA, kung ganyan. Galing ako dun, ako sa kanila talaga kumukuha ng source, hindi sa kung ano lang. Then share lang ng share, di ba, ganyan. Mas kasi napaparaning ako lalo. Alam niyo na guys, health anxiety yung issue ko. Anything health related na alam kong pwede kong possible na akong makasagap or whatever, napapraning ako. So, for the past few days, feeling ko mayroon akong coronavirus. Oh my God, guys, nakaka-praning talaga. For the past few days na pumapasok ako sa work, feeling ko mayroon akong coronavirus. Kasi yun yung sabi ng isip ko. So, praning ako. Kung nililibang ko na yung sarili ko, but ang taas ng anxiety issue ko. Kung meron man sa inyo dyan na nakaka-relate sa kung anong nararamdaman ko. Kung merong man sa inyo dyan na may health anxiety issues din na ganun din nararamdaman, appear. Join the club. Diyos ko Lord, hindi ka nag-iisa. Marami tayo. Nakakaloka talaga.
Okay, but you know guys, good luck. Good luck to us all. Especially for me, meron akong travel next week. So I'm gonna be going out of the country. Oh my God. So, imagine niyo na lang, hindi ko alam kung may enjoy ko ba yung tour na ito. At this will be my first time going out of the country. So, I'm not sure if I'm going to enjoy this, no? Or kung ang anxiety level ko ba hanggang dito or hanggang dito. Bahala si Lord. Oh my goodness. But of course, guys, thank you ha. Thank you sa mga messages ninyo. Of course, every video kung sinasabi ito dahil talagang nagpapasalamat ako sa mga messages ninyo. Thank you sa mga bago nating subscriber. Tumataas yung channel natin. Tumataas siya slowly, no? It's climbing. Thank you for watching our video. Thank you for welcome to the family, and thank you for trusting, or kung na-entertain man kayo or whatever, thank you for subscribing to the channel. Share nyo naman if you know someone na may anxiety issues, na you think na nakakatulong itong video na to, share nyo to sa kanila. Probably makakuha sila ng tips, or dun sa message, mga message below, or may mga nagsishare din doon na mga tips nila. So probably mag-work din sa inyo. So, check nyo na lang, okay? There are few of you guys na talagang tinatanong to, no? I'm not sure kung siguro bits by bits na napag-usapan natin to doon sa mga ibang videos ko before. Pero, at least dito, we're gonna talk about it, no? So, yung question kasi nila is, ano ba talaga yung nangyayari sa katawan mo when you're having an anxiety attack? Ako personally, tinatanong nila ako personally, Sir or Ronan, ano ba nangyayari sa'yo pag nagkaka-anxiety attack ka? Okay, so let's be serious. So, ano bang nangyayari sa katawan ko? Ano bang nangyayari sa akin when I am having an anxiety attack? So, of course, may trigger yun. Hindi naman sa pagkakataon siya hindi naman every time siya may trigger. There are times na umaatake lang talaga siya out of nowhere, kagaya ng nangyari sa akin before. And then most of the time may trigger siya. It's either nakapanood ako ng video na hindi ko inasahan na maging trigger yon, or meron akong friend na nagkaroon ng friend of a friend, or mother ng ganito, or basta connected sa akin na parang a friend of mga ganon, basta ganyan, connected na at least pinsan ng friend ko, ganyan, na nagkaroon ng ganitong sakit, parang ganon. So parang nagiging trigger yun sa akin, yung mga bad news in social media regarding in related with health, ganyan. So let's say for example, yung kay Isabel Granada, yung nangyari sa kanya, di ba, namatay siya because of aneurysm. Trigger yun, at hindi lang ako yung naapektuhan doon, marami. Isa na ako doon. Ano pa, yung naging issue ng mga suicidal attempt because of depression. It is a trigger at the same time. Parang nakaka-trigger siya. Hindi ko man siya iniisip, pero nakaka-down ng emotions. And ano pa. But mostly, mga health related, let's say a friend of mine nagkaroon ng na stroke. Trigger for me yun. Hindi ko man siya iniisip, pero hindi siya nawawala sa mind ko, na sinasabi ng mind ko na it could happen to me, it will happen to me, it will going to happen now. So yun yung sinasabi ng isip ko. So every time I have a trigger, so of course, kina-counter ko na yon ng kung ano-ano. Yung mga breathing exercises na natutunan natin through the years, positive affirmations. So, meron ako mga list na mga positive affirmation sa cellphone ko na dumidiretso kagad ako doon. Mga health, positive affirmation related to health issues. Ganyan. And then, what else? Yun, breathing exercises, and then I do some
exercises, basta I move around every time I feel na parang magkaka-anxiety ako or may trigger, na-trigger ako, parang ganyan. What else? And then I seek someone, let's say my partner or a family member. I call my mom, I call my sister, kasi feeling ko magkaka-atake ako, ganyan. Tingin ko is magkaka-atake ako, ganyan. And then what else? Yung mga I watch videos ng mga heartwarming videos, puppies, mga tuta, or yung mga rescued dogs sa YouTube. I'm a dog lover, guys. So, meron kaming aso. We have Cordelia and we have Princess na matanda na. So, yun. So, nakaka-uplift sa akin yun. Naka-counter niya yung atake, ganyan. So, ayan na. So, may trigger, inaatake na, maalam ko makaka-atake na ako, nararamdaman ko na siya. So, anong nararamdaman ko habang nagkaka-atake ako? Let's say, ang trigger niya sa akin today, ang trigger na nakuha ko today is about heart attack. Kasi a friend of mine died with a heart attack, ganyan. Example lang to ha, example lang. A friend of mine died with a heart attack. So, nabaltaan ko sa news, nabaltaan ko sa Facebook kasi may mga messenger, mga friends, mga nag-share na ganyan, nag-share sa Facebook, ganyan. So, nabaltaan ko na a friend of mine died with a heart attack or a batchmate of mine died with a heart attack, ganyan. Example lang to ha. So, yun. So, that night, nakita ko yung news. So, it's a trigger for me. Na-register ka agad yun sa isip ko. Pinaulit-ulit ka agad yan ng isip ko. Hindi ko siya makontrol na it will going to happen to me, it will going to happen to me. Paulit-ulit yun. Ganyan. So, of course, kina-counter ko na siya kung ano-anong breathing exercises, parang distract ko na yung mind ko. But still, hindi ko kasi ma-calculate kung gaano ka lakas ng atake. Minsan, isang bugsok, sobrang lakas niya, hindi ko siya makontrol. Paulit-ulit siya, ganyan, sa isip mo. Hindi mo siya makontrol. So, of course, ginagawa ko na yung mga counter attack ko, pang-counter ko. But still, umatake pa rin siya. Nararamdaman ko ngayon. Dahil pa ulit-ulit yun sa isip ko na ganyan, it's going to happen to me, magkakaroon din ako ng ganyan. Mangyayari na siya ngayon na, ayan na siya. So, ang nagiging symptom sa katawan ko is natatakot, yung fear. Yung fear is abrupt. So, parang nagse-circulate pa lang siya sa isip ko, ganyan. Do kina-counter ko na siya. Yung fear, ayan na siya. Dahan-dahan na siyang nag-creep in sa katawan ko, nararamdaman ko na siya, natatakot na ako. Now, hindi ako yung nagkakaroon ng atake na nagpapalpitate. Hindi ako nagpapalpitate, guys. I know a lot of attacks na sa kanila yung symptoms, physical symptoms nila, nagpapalpitate sila, tumataas yung BP nila. Hindi ako yon. Hindi tumataas yung BP ko, hindi rin ako nagpapalpitate. Ang nararamdaman ko is yung sobrang fear, sobrang takot, na yung parang flight, ang tawag dun? Flight or fight? Ganun, yun ba yung term? Flight or, nagkakaroon ng flight or fight? Flight and fight. Oh my gosh, hindi ko alam. Comment down below, ano ba yun? Flight or fight? Basta ganun, nagkakaroon ng ganung klaseng yung effect yung katawan ko na parang kina-counter niya. So, ang ending doon, dahil naandyan na yung fear, takot yung katawan ko, takot, nararamdaman ko yung takot. Tapos paulit-ulit pa siya sa isip ko, feeling ko mawawalan ako ng malay. Kasi parang sobrang lakas niya, parang ini-invade niya yung buong isip ko, feeling ko nagka-cloud yung eyes, nagka-cloud ko, nagdidilim. Ganon yung naramdaman ko. So, habang nangyayari yun, feeling ko mawawalan. Diba lagi ko sinasabi sa inyo na feeling ko mawawalan ako ng malay. Kasi yun yung nararamdaman ko na ayan na yung fear, sobrang grabe yung fear niya, umaakyat siya, nandito na siya sa isip ko, hindi ko siya mahabol, feeling ko magka-cloud, magdidilim yung paningin ko, mawawalan ako ng malay. I need to move. So habang nangyayari yung fear na yun, yung itong stomach yun, ito yung stomach ko, itong parang diaphragm, para siyang nagko-constrict, tapos ayaw pumasok ng hangin. So, hahabulin ko ngayon yung hininga ko. So, since na while I'm having those
nagsisimula pa lang yung attack, kina-counter ko na siya ng breathing exercises. Naka-counter ko, nahahabol ko siya. So, hindi naman nangyayari na talagang nawalan ako ng malay. Never akong nag-faint. Never akong hinimatay. Pero, tinanong ko na to sa isang psychologist na, kasi nung sa previous company ko may pumunta na mental health expert, psychologist siya from Ateneo. Nag-discuss siya about anxiety, mental health issues in the work environment, ganon. So, after nung discussion na yon, lumapit ako sa kanya, nakipag-usap ako, tinanong ko siya kung meron ba talagang instances na yung mga nagkaka-atake, hinihimatay. Sabi niya, yes. Pag hindi nila nahabol, so, yung sa akin kasi, pag umaatake na siya, alam ko kasi yung trigger ko, so pag nagkakaroon siya ng trigger at nararamdaman ko umaatake siya, bago pa man nagko-constrict yung parang dito lagi nagko-constrict siya yung diaphragm ko na parang ayaw pumasok ng hangin. Pero, hindi ako maka-burp. Ayun, mag-burp ako. Hindi ako maka-burp. Pinipigilan niya. So parang nagko-constrict siya. Pinipigilan yung pagpasok ng hangin sa katawan ko. So, yung mga ang nangyayari is parang hindi makapasok yung hangin. Ayun, kaya nahihimatay. So, before pa nangyayari sa akin yun, kaya ako nagbe-breathing exercises na. Umpisa pa lang. Nakatulong siya, guys. Doon never pa naman talaga akong hinimatay. Pero, parang doon napapunta. So, yun, nagko-constrict siya dito nagsisimula sa parang diaphragm, patawag dito sa siya. Kino-constrict niya na parang nagta-tighten yung muscle, nagta-tighten yung dibdib. Hindi naman dito, basta yung stomach ko, hindi makapasok yung hangin. So, doon ang ginagawa ko, that's why breathing exercises are very important. So, bago pa lang, di ba last video, kinwento ko sa inyo, inatake ako sa bus. So, ang ginawa ko, nakaganyan lang ako. Nakapikit ako kasi nagfo-focus ako dun sa breathing. Nagfo-focus ako sa breathing para ma-clear niya yung mind, ma-break yung thoughts. Nagfo-focus ako dun sa breathing. So, inhale, deep inhale lang talaga. Tapos, slowly exhale sa mouth. So, inhale with my nose. Tapos, exhale sa mouth slowly. Tapos, focus ka lang. Parang i-will mo yung mind mo na focus ka lang dun sa breathing para ma-block kung ano yung tumatakbo sa isip mo. Ganon. And then, gawin mo lang yun hanggang ginagawa ko yun hanggang sa ma-feel ko na parang naglo-loosen up na yung muscle dito sa katawan ko. Pag naglo-loosen up na siya, feeling ko maging okay na ako. Nakakapasok na yung hangin. Nakakahinga na ako. So parang after noon, medyo nakiklear na yung isip ko. Kaya ko na siyang harapin. Parang ganyan. So ganun yung nangyayari sa akin, guys. Yung fear, hindi naman siya totally nagsistay. So andyan yung abrupt siya kasi pumapasok Pag andyan na yung fear, nagko-constrict yung katawan ko, paulit-ulit yung anxiety na pinifeed yung mind ko, nagka-cloud na parang mahimatay ako, pero naka-counter ko siya. Pag hindi ko na siya na-counter, guys, that's when I move around. Kailangan kong gumalaw. Kailangan ko lang igalaw, kailangan ko maramdaman na I have my knees, I have my feet, I have my limbs, kailangan kong gumalaw or else matutumba ako, ganyan. May instances before na because of the fear, nagkaroon ng may fear, merong constriction, merong hindi ako makahinga, and then nag-chills. Yun nangyari sa akin yun. Nangyari sa akin yun 2 beses pa lang sa entire anxiety history. Ang ginawa ko noon is warm water. Guys, dahil dun sa mga nagme-message sa akin, I found out, and at the same time with research then online, I found out na hindi tayo pare-pareho, no? Though, ang common denomination natin is
fear. Andyan yung fear, takot na may mangyaring masama sa atin at that very moment. Yung fear na parang hindi mo makontrol na takot. So yun siguro yung pinaka-common natin, no? Yung iba kasi nagpapalpitate, yung iba tumataas yung blood pressure nila. Pero of course, siguro ano yun, no? Parang related din dun kung meron ba silang pre-medical history. Kaya lagi kong sinasabi guys na bago nyo i-conclude na meron kayong anxiety issues, pa-check nyo muna. Pa-roll out nyo muna sa doktor na wala kayong high blood, wala kayong hindi kayo diabetic, wala kayong ibang medical issues para at least para makapag-focus lang kayo sa anxiety. 'Di ba? Kasi magpo-focus kayo sa anxiety tapos meron pala kayong high blood, meron pala kayong so halo-halo, 'di ba? So hindi mo alam talaga kung anxiety ba talaga 'yun or effect 'yun ng high blood pressure nyo, effect ba 'yun na dahil sa hypertensive kayo, effect ba 'yun dahil may blood sugar issues kayo, ganyan. Pa-roll out nyo muna kayo, wag muna kayong mag-assume ganyan. Pag sinabi ng doktor na wala kayong medical condition na so tsaka kayo pa-check sa psychologist para ma-check na, ito, ma-diagnose kayo na, mayroon kayong anxiety issues, ganyan. Yun. So, yun yung nangyayari sa akin, guys. Hindi ito pare-pareho, ha. Ito lang yung nangyayari sa akin. So, I'm not sure kung paano yung nangyayari sa iba. Paano yung atake na nangyayari sa kanila. Yung sa iba, yun nga, tumataas yung blood pressure, hyperventilate, hindi makahinga, nahihilo, sumasakit yung ulo. Ay, isa pa pala guys, isa sa mga symptoms ko is yung tension, headache. Pag alam ko na may trigger, natitrigger ako sa isang event or sa isang news na nakuha ko, palatandaan ko na magkakaroon na ako ng anxiety because of the tension headache. Yung tension headache ko guys, dito siya, bigat, sobrang bigat niyan. Tapos dito, yan. Nawawala lang yan pag nagsasubside na. Pag nagiging okay na ako. Okay na ako ulit. Wala na siya. Tapos pag magkakaroon na naman ako ng trigger, ayun, dati akala ko may sinusitis ako. Akala ko may rhinitis ako. Yun. Hindi pala. Kaya pala ako nagkakaganon kasi nagkakaganito, mayroon ganito. Dahil sa anxiety, inaatake pala ako. Yun. Pero sabi naman kasi ng doktor, yung chinek niya ako dati, may pa-spray pa akong nalalaman tapos hindi naman siya nawawala. Tapos akala ko pa dahil nandito ako sa Manila, dahil sobrang polluted, hindi siya nawawala ganyan. Hindi pala, nangyayari lang dahil pala ang taas ang anxiety level ko nung mga time na yun, hindi ko pa siya nade-determine nung mga time na yun. Now, alam ko na siya. So, kapag nawala yung anxiety ko, pag nawala siya, pag hindi ako inatake, wala rin siya. Okay ako. Wala yung tension headache, wala yung parang mabigat dito, ganyan. Wala siya. I'm fine. Yun. So, as I've always said, pakiramdaman nyo yung sarili nyo. Alamin nyo yung triggers ninyo. Alam ninyo kung ano yung nangyayari sa katawan ninyo while you're having an attack. Kasi merong mga nagtatanong sa akin kung ano daw talaga nangyayari sa katawan ko. Kung ano yung nangyayari sa akin, it might be ganun din yung nangyari sa inyo, pero hindi lahat, no? Iba-iba tayo. Iba't-iba tayo ng mga nangyayari sa katawan natin while we are having the atake. So, I hope, guys, nakatulong ito, no, kahit papano. I hope na kahit papano nakarelate kayo dito sa videos na to. Especially doon sa may mga health anxiety issues. Uy, thank you ha, thank you. Hanggang dito na lang yung videos natin. So hopefully by my next video, hindi pa siguro next week kasi nga magta-travel ako, di ba? So good luck to me. Talagang lumalaklak na ako ng vitamin C. So good luck. Sana ma-enjoy ko yung travel. And of course, iba-vlog ko yun at para ma-share ko naman sa inyo dito. Thank you so much sa mga nag-subscribe. Thank you sa mga nag-message sa akin. Anyway, thank you so much sa supportan ninyo.
Oh my goodness. And yeah, wish me luck and I wish you good luck as well and sana okay kayo and I hope na everyone is healthy. I hope na everyone is at peace, no? Peaceful tayo. I know it's hard to say that especially now na we are having an epidemic, world epidemic, kemi. Kaya itong coronavirus na ito nakakaloka. But anyway, I wish you all the best guys and I pray na healthy kayo at yung family ninyo. Okay? Hanggang dito na lang ha. Thank you for watching and as I've always said, please choose life and please choose happiness and please start your day with a smile. Thank you guys! Bye for now.